What's up LNS fam? Nandito na naman tayo sa Nlex para bisitahin ang Nike Factory Store. Kasi balita ko, meron silang buy one take one na nagaganap. Let's go! Ayan guys, buy one take one daw. Buy one get one pala, not take one. Anyway, titignan natin yan. Yun na nga guys, nandito na tayo sa loob ng Nike Factory Store dito sa Nlex. Kasi nga meron silang buy one get one sa mga running shoes. But before natin simulan tong vlog na to or i-continue tong video na to, let me just remind you na meron tayong mga ongoing giveaways. Check out nyo na lang yung description box down below for the details. So guys, ito simulan natin dito sa Nike Zoom Fly SP. Ang price nito 8,545 pero buy one take one siya. So dito, kung ano yung highest price, yun yung babayaran mo, tapos pwede kang kumuha ng isa pang pair. So ito isa pang colorway, Zoom Fly 8,545. So kung dalawang ganito bili mo, kung dalawang colorway, so parang 50% off na siya. So ito, Epic React, naka buy one take one din siya. So naka SRP price siya 7,645. So kung dalawang ganyan kuhanin mo, diba? Yung isa libre na. Ito isa pang colorway. Ganda rin itong colorway na to. Blue naman. Tapos gray yung kanyang midsole. So ito, Epic React. Buy one take one. Ito pa guys, isa pang Epic React. So maraming mga colorway dito. So pwedeng buy one take one nga. Diba? Pwedeng pare-parehas na Epic React yung kuhanin nyo. Tapos naka 50% off. Halagang 7,645, 50% off. Ito naman guys, Pegasus to, no? Pegasus 36 na pang trail running naman to. Diba? Tingnan nyo yung ilalim niya, kakaiba. Hindi siya tulad ng ibang Pegasus na 36. So medyo mas rugged yung ilalim niya. Kasi pang trail nga. Diba? Tapos may mga fuse na support pa. Ayan. Ayos na ayos din. So ito, ang price nito 6,745. Buy one take one din. Oh, ito guys, ito naman yung Phantom React, fly knit, yung laceless. So 7,645 din to. Again, since it's a running shoes, buy one take one din to. Ito naman Odyssey React na may fly knit. Price is 6,295. Buy one take one din. Buy one take one din to. Ito guys, ito yung React City HC. So ito, buy one take one din to. Ayos din to. Price nito is 8,095. So yun, buy one take one din. Ito yung isa pang colorway ng React City. So naka buy one take one din to guys. Ang gaan, grabe to, ang gaan. Sobrang gaan. Buy one take one. Sobrang dami nila nitong Odyssey React 2 dito na fly. Diba na naka buy one take one at 6,295. Diba? Buy one take one talaga. Another colorway nitong Odyssey React. Paano naka buy one take one? Again, 6,295. Iisa-isay natin talaga lahat ng colorway ng Odyssey React, no? Kasi nga naka buy one take one sila. Kasi kung meron kayong gusto, eto na, buy one take one. Ang sale nila dito hanggang Monday guys. Hanggang Monday lang. Ito pa guys, isa pang colorway. Red naman to. Buy one take one din itong running shoes na to ng Nike. Ito yung tinatawag nilang Odyssey React 2. Ito pa yung isa pa nila. Black naman to. May hits ng pink. Buy one take one. Ito pa yung isa pang Phantom React na fly knit. Halagang 7,645. Buy one take one. So kung ito tsaka yan gusto nyo, yung isa libre na. So itong mga Nike Free na run fly knit nila na 3.0, yan mga yan, buy one take one din lahat yan guys, no? So hindi ko na isa-isahin, tignan lang natin itong isa. Buy one take one to guys.
Buy one take one, halaga nito 4,995. So guys, ito yung Nike Air Zoom Pegasus 36 na Cody. So ito, naka buy one take one din to guys. So tandaan nyo, kung ano yung mas mahal, yun lang yung babayaran nyo. Tapos may libre ng isang mas mura. Yun. So ito isa pang Phantom React, black naman to, black and white. So again, ang price ito 7,600. Buy one take one dito sa Nike, dito sa Nlex. Ito guys, isa pa, Volt naman yata itong colorway na to ng Epic React. So 7,645. Buy one take one. Oh guys, itong Legend React na to, naka buy one take one na rin. Halaga nito 4,995. Buy one take one. So halagang 2,500 na lang to. Less than 2,500 makukuha mo na to. Diba? So guys, Zoomfly SP running shoes na naman. Basta lahat ng running shoes naka buy one take one. So ito 8,545. Buy one take one. Ito guys, Zoomfly, buy one take one din to. So ang price nito dito 7,600. Ngayon buy one take one na siya. Ito Epic React na naman, ibang colorway naman. Buy one take one din. Ito at 7,645. Guys, ito yung Zoomfly Flyknit. Halaga nito 8,095. Pero naka buy one take one na rin siya. Buy one take one to guys. Pero yun nga, baka gusto nyo rin, meron tayong binibentang ganito na isa pa akong colorway. 2,500 lang. Ito pa guys, isa pang colorway ng Zoomfly Flyknit, black and orange naman. So ito 8,095. Buy one take one. Ito naman guys, Zoom Pegasus 35, naka buy one take one na rin to. So halaga nito 6,295. Buy one take one. Ito kung gusto nyo medyo mas mura na sapatos, more affordable, na naka buy one take one. Ito yung Windflow na tinatawag nila, Zoom Windflow. Price ito 4,795. Buy one take one din. Ito guys, isa pang Odyssey React, iba na naman colorway. Naka buy one take one din to. Buy one take one. Ito guys, Zoom Streak ang tawag dito. Mura na rin to. Ang price nito 5,795. Pero buy one take one. So pwede na, panalo na rin. Ito guys, medyo bago-bago to, Pegasus 36. Diba? 6,295. Buy one take one. Isa pang colorway ng Zoom Pegasus 36. Diba? Buy one take one na rin to guys. Sa halagang 7,000. Buy one take one na rin to guys. Sa halagang 6,745. Ito guys, another colorway. Ito parang ano to, olive. Zoomfly Flyknit. Olive yung upper, blue yung ilalim. 8,095. Buy one take one. Maganda rin ang colorway nitong Odyssey React na to. Parang Game Royal ang datingan. Ang price nito 6,295. Tama ba? Tama, 6,295. Buy one take one. Yun na nga guys, no? Nakita na natin yung mga naka buy one take one ng mga running sneakers. Basically lahat ng running sneakers nila dito naka buy one take one na. Pero syempre karamihan doon yan yung mga React technology, no? Kasi siguro ayun na nga, meron naman tayo mga bagong mga React na sapatos ngayong 2020. So kaya sinesale na nila yung mga luma nila, yung mga last year pa, tsaka yung mga previous years pa. Pero sulit na sulit guys, kasi buy one take one. Buy one take one. Yun yung sale nila dito sa Nike Nlex, no? Pero bukod doon, meron pa rin naman sila yung mga normal sales nila. Tulad nito, kung mga 720, naka 20% off, di ba? Ito 270, naka 20% off din. So ito pa isa pang colorway. Ito ano na naman, 720 na naman. Medyo maganda to, bago-bago tong colorway na to, ha. Blue and black, 20% off. Ito naman 270 nito, naka 20% off din. So yun, so marami pa silang mga naka-sale dito, tulad nito Air Max 98, diba, naka-sale na rin to. So 20% off.
Ngayon, papakita ko na lang sa inyo, iba pang meron dito, no? Yung mga basketball nila, baka meron din kayong gusto. Puntahan natin. Yung mga basketball, simulan natin dito. Ito medyo magandang colorway ito ng Alpha Dunk, black. Simple lang, mas maganda siya kaysa dun sa blue, tsaka yung parang may purple. So ito guys, napakaganda ng technology nito, yung zoom niya. Hindi lang talaga kagandahan yung tsura. Pero murang-mura na siya. From 8,000, ayun o. 8,995 ngayon, 6,995 na lang. Itong Alpha Dunk yan guys. Ito naman KD12, diba, na pula. Naka-sale na rin to from 7,645 ngayon, 6,495 na lang. So mura na rin guys, pwede na rin. Oh, ito may Jordan din sila dito. Ito yung Jordan na camo na ripstop. Jordan 10 to guys. Jordan 10. Yan. Sulat na itong accomplishments ni MJ sa ilalim dito sa Jordan 10. Tandaan nyo, ripstop material na camo. So ngayon ang price na lang nito is 7,995 from the original price of 9,445 pesos. Ito guys, composite to. Magandang colorway. Hyper crimson ang official colorway nakalagay. Original price ito 11,245. Ngayon 7,495 nyo na lang makukuha dito sa Nike Factory Store. Dito yan sa Nlex. Ayos na sale dito guys. Hanggang Monday na lang. Kung naghahanap naman kayo ng budget sneakers na pang basketball, meron pa rin sila dito. Ito naman tinatawag nilang Nike Air Versatile 3. So dati siyang 3,695. Ngayon 2,995 na lang. Ito yun. Sila nung Infuriate dito. So original price ito is 4,195. Ngayon makukuha nyo na lang siya dito pag nandito kayo ng 3,495 pesos. Ayan. Infuriate. Ito guys, yung LeBron Witness 3. Medyo hindi ko na mapakita lahat, no? Kasi hindi naman ganun kaganda yung sale ng Witness 3. So, tingnan nyo. From 4,995 ngayon, 4,195. So, hindi ganun kababa yung sale nito. Pero available siya. Nandito sila. So yun guys, no, napakita ko sa inyo pati yung mga iba pang mga nakasale dito. Sobrang dami nga. Medyo maraming tao din yung nakikita ko sa likod. Tapos matitino rin yung mga sale nila. Lalo na yung buy one take one syempre. Saan ka ba? Basta may buy one take one, matindi talaga yun. So anyway guys, sana meron kayong mga nagustuhan sa mga pinakita ko sa inyo. At kung may time kayo, pumunta na kayo dito sa Nike Factory Store. Dito yan sa Nlex. Kasi para ma-avail nyo yung buy one take one doon sa mga running shoes. Kung naghahanap kayo ng mga running shoes, sumugod na kayo dito. Meron pa kayong Sunday at Monday, no, para makapunta dito. So guys, before natin end tong video, let me just remind you, meron tayong ongoing giveaway. Check nyo na lang yung description box down below para sa mechanics.